balang saglit at ikasipin ko. Nalambalago ko, tibis na nitang luwal, siping ning talaga, lelening talaksan. Paboning garosa, tingkatang pialungan, herang kalapanti, darapok tombikan. Itang bulong sakin, kinwa kong pengili, pilit kong lalalan, kagawan kong dase. Uneng ikalaman, silit kang lalawe, uling magtinda kang miyaliwang gule. Katang tialungan, di ko ampong sintak, ninumang masambot, parusan ng terak. Dapat yakurugo, may wala kong palad, piktiririn mo ko sa kakutinera. Tabang tetera ko, lulundag, lulukso, agnaning sagagak, pakpak ding gamat mo. Mukrotik nangan hanggang may pagal ko, ikuha kung sino nga tinuloy pawas ko. Tinkatang pialungan, eko pa kilingwan, yang mamyalong kata, heng bali palayan. Ginawa katang anak, muli kayang basan, tabang pagkantakit, iterat mo neman. Yang hirasik Pasibay po, pengarikot kapatad. Good morning po kay Kongan. Kaniting November 24, 2017. Aldoya pong Biyernes. Thank God it's Friday. Salamat po king hapong Gino. Biyernes na po gini. Bukas po Sabado kay Batutuki Domingo. Kabilis na po ng panahon na po. Pila na mga do, Pasko na. Advance Merry Christmas and Happy New Year po kay Kongan. Hindi kayong talasuyo, lakay Fred Cortez, kayong kinatang programang Pisasabihan Tamo Mo. Pisasabihan Tamo Mo. Pinag-uusapan lang natin. Pinag-uusapan lang natin. Pisasabihan Tamo Mo. Nakatamo po pisabihan po. At karing kaya katamong sa Blantala Pagirandam, kumusta ko po? Kumusta ko kan? Asana tiyuko king masanting at masalis. Kabilyan mo na sa aping hapong Gino. Kagising tamo ni habak, siyempre. Manalangin tamo, pasalamat tamo king hapong Gino. Naitamo, migising tamo payapa, ngayon kayabakan. Alang na namang sakit, alang na namang kasasagkulan, alang na namang kapanamdaman. Pasalamatan tamo, kuita king Gino Diyos sa may paya. Uling niya malugod siya kaya katamo. Diyan magkamali tamo. Diyan may kakasala tamo. Kaluguran na katamo ng Diyos eh. May paya. Ita na magkamali. Ita na yung magkulang. Pero itamong tao kailangan magbayo tamo. Magreforma tamo. Ewan, sasabihan na ni St. John 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes shall not perish but may have everlasting life. Inyanin Diyos sa may paya yung kayang anak. Ang bugtong ng anak, hindi nutang Yesu Kristo, banganita may kabiyata mong alang-angga. Karang kaya katamong sa Blantala Pagirandam, karang kaya katamong pengarit kapatad, karang kaya katamong PWD, persons with disability, dan kaya katamong senior citizen, dan kaya katamong tatang, dan kaya katamong ima. Good morning po, kaya kongan. Yang malaki ko. At syuta na naman kaya katamong programang Pisasabihan Tamo Mo. Keniking Guapo Live, Pampanga Daily Balita, fanpage. Guapo Live, Pampanga Daily Balita, fanpage. Yan pong search you kay Facebook, YouTube. Akit siya pong kaya kayong talasuyo, Fred Cortez, sa bo-broadcast po kayong malilyari kayong kasalukuyan. Nung nano po, kaya katang pisasabihan tamo mo. Darapok tombikan. Siyempre, din kaya katamong kukumustan, din kaya katamong kaluguran king Pampanga, din 21 towns, kung yung magkamali kaya king Pampanga, 27 barangays in Mabalacat City, 33 barangays in Angeles City. Good morning po. Din kaya katamong Mayor Ed Pham, karing kaya katamong Vice Mayor Brian Nepomuceno, karing City Councilors Joseph Ponce and Company, Dan Lacson. Kumusta ko po? Sana tiyuko yung masaling at masalin sa kabilyan, lalong-lalo po din kaya katang Barangay Captain
Ray Malig of Salapungan, Barangay Captain Candelaria of Quayan, Barangay Captain Jumong, Barangay Captain Ray Gueco of Malabañas. Kasanting po yung Malabañas. Masyadong malinis. Itong kukuha kang permit, lukulok ka, malabekang television. Kamusta ko po? Good morning po. Tatang Ray Gueco, one of the most outstanding Barangay Captain of Pampanga. Katang Pialungan. At siyempre, good morning po kay Tatang Vice Mayor Christian Alili. Yan po. Tatang Mar Aguinaldo, advisor. Hindi katamong Rick Dimabuyo, assistant. Ang po rin kay Vice Mayor's Office, King Severa. Kamusta naman po yung katang Mayor Chris Garbo. Nagawa naman po yung ganagana para kay ikasanting at ikakayap na ng syudad Mabalacat. Siyempre, hindi katamong Mayor, dating Mayor Marino Boquim Morales. Belated happy birthday, November 15. With Regis Romero II, November 15. Former Supreme Commander of the Order of the Knights of Rizal. Kamusta na po ng kaluguran tamo king Angeles City Water District. Advance Happy Anniversary, December 1. Kamusta po yung katamong Engineer Ray Liwanag, katamong General Manager, Engineer Boy Malyari. Engineer Boy Malyari po, kamusta ko po? Ako masyadong minum kape at mayum. Matami baba sugar. Po. Engineer Boy Malyari of Angeles City Water District. Consular Jeng Yumol of Mabalacat City. Barangay Captain Rizaldo Garcia. Secretary Babadilla. Treasurer Dison. Kamusta ko po? Administrator Dison. Then Thunders of Angeles City. Then magtindang gule, magtindang karni, magtindang pabangan, magtindang kalame, king Angeles City. Pampang Public Market. Then Thunders. Paano muna ng Chintes Banana, Remy Canlas, Alice Cortez. Ang puwitang kanilang kagawad, Kenny King po, King Malabañas. Hindi po, kumusta ko po? Congratulations, Daulo Punta Kapayapa. Minikwala pong award. Hindi ako magkamali, personal rapla kay Most Outstanding Punta Kapayapa, Region 3. Paano muna ng Barangay Captain, Punong Barangay, Dr. Oscar Aurelio, Tatang Mar Aguinaldo. Tatang Mar, kumusta ko po? Secretary Naning Lupon, beautiful secretary. Then pong Lupon members, mga lagong pang mga santing. Kumusta ko po? Sana tiyo yung masanting at masalin si Kabilyan. Di ka naman. Then Purok Chairman, then Barangay Tanod, then kababayan naning Barangay Dau. Yan po, kumusta ko po? Parang kikataan Kagawad Ken, Kagawad Basti, David, Kagawad Ariel Soriano, Kagawad Joe Calma. Kumusta ko po? Talaga, lelening talaksan. Kamusta yan naman, makina namin, Kapitan Boy Liwanag, Day Liwanag na ni Bicol, Mabalacat, Pampanga. Pari Roji Pangilinan, kamusta ko po, Pari Roji? Then Pampanga Press Club. Ito pong opening yan, kitang World Resort ng Dr. Erneo Bong Alvaro, former City Councilor, Dr. Erneo Bong Alvaro, itang kayang resort, worldwide, sabihin, tourism-wise, maragulya pong resort, Babilog Gayato, Chipo Kenny Clark, opening po ngayon, November 24. Good morning po, Dr. Erneo Bong Alvaro, ng Pampanga Press Club, kumusta ko po? Sipa ko tilukin. Sana maging successful niya po. Yung kaya katamong pong opening ken, po. Kumusta la naman, yung kaya katamong driver na ng Clark Development Corporation. Niya iliwa pong rota. Po. Good morning. Karing tricycle driver, good morning. Balo ko po, manintunan kayo, kintulo ning kaya kayong pawas. Katang Pialungan, eko pa, keling. Then kaya katamong senior citizen ng Mabalacat City, senior citizen ng Angeles City, senior citizen na po ng Kapitolyo, kumusta ko po? Then PWD, then pregnant woman, ay balo po. Basta kinuha ka rin. Nung ating pila, king pamangan, karing food chain, karing pharmacy, paunan tala po ding senior citizen, paunan tala po ding kaya katamong PWD, paunan tala po ding kaya katamong pregnant women. Inganggaman ngeni, limano nga nakaka.
Ikayo pong expired lisensya, kumano ka po lisensyayo, at saka ikayo magbana yung motorsiklo, tricycle, jeep, bus, kailangan po makasapatos kayo. Yung po magkamali, yung metong yan po kasi sinabi na po ning LTO yan. Kailangan disente tamo, makasapatos tamo, kaya pa magmanayo kayong motor, pa magmanayo ka ng tricycle, pa magmanayo ka ng jeep. Kailangan disente tamo. Lalong-lalo kayo magtinda ka rin mall, ka rin supermarket. Labi nyo na po, pangalaguda, pakasanda makeup. Siyempre, balang makayatrak ka rin kaya katamong customer. Po. Aro, arakal na ding kahit, ding mumunta ka rin malls, bagsadya nila, nung naning sulod da, kung ano po ang isusot nila sa Pasko, kung ano iririgalo nila sa mga anak nila, sa mga inaanak nila, sa mga kamag-anak nila, kay nanay, kay tatay, kayong mga, ano po, kayo po mga anak natin, ano? Siyempre, yung regalo nyo kay nanay, kay tatay, iba po yan. Sa loob lamang ng isang taon, kung binili mo ng polo na maganda, si tatay, si nanay naman, bestida, no? Minsan lang sa isang taon yan. Tsaka huwag mong kalilimutan yung mahalin natin ang ating mga magulang. Sapagkat yan naman, nasa banal ng kasulatan. Ibigin mo ang iyong mga magulang upang ikaw ay magkaroon ng habang buhay, humaba ang buhay mo dito sa mundo. Bata mo pong kumababye. Po. Importante yan po yan. Kailangan itamo, misasan metong tamo, kakalun tamo kayong pamilya, kanya-kanyang obra, ating manos pinggan, ating mamalis, ating manisis, niya ilawa. Nung nga share mo, kaya kang pibale-bale. Ikay magluto, ikay maglutong ulam, at niya ilawa pa. Sharing po. Makanya muna po kayang gobyerno, niya ilawa la katungkulan din, ating supervisor, ating principal, ating mestra, ating mestro, ating pong delivery man, ating maintenance, ating magobra ka ring hotel, ating waitress, waiter. Kanya-kanyang obra po yan. Sa masantamo po hindi katamong obra. Saka number 1, itang kahit tamo, honest tamo. Hanapin yung kasabihan, honesty is the best policy. So pagkatiwalanda ka, kare restaurant, pagtiwalanda ka, karing supermarket, pagtiwalanda ka, mas kino ka rin, po. Ito po yung importante. Itang pagkatiwalan niya po, igmeto nga tao. Niya po, kaya katamo pong obra. Importante yan po ito. Niya po. Dakal po salamat kang tatang sekretary na ng ABC ng Mabalacat City. Babiya inspirational ang popang religious advices. Yan kaya katamong cellphone. Sino nga tinuloy pawas? Kumusta na po rin mamalis kendalan po. Saludo tamo po, diyan mamalis la kendalan. Street worker, street sweeper, ila po rin mag-contribute para king kalinisan ng kakatamong bansa. Muli kayang basang tapang. Abangan niya po yung programa ng Arnel Panganiban at Double B. Pagmarugol ko, kapampangan ko, alas 12 hanggang alas 2. Daraka. At kung po magkamali, sabihanin kaya kayong talasyola kay Fred Cortez, kay Pong Domingo, kaya bede, bisita rin, Bong Manalampoy, Lady. Limano nga nakata. Tapong Lady ng Tatang Bong. Malaguya. Biyasaya ng magkanta. Dakala pong pulusador, balyara nga abisita rin ni King Tuki-Tuki. Ito minsan abisita rin ni katamong pulusador, Totoy Bato. Ang ganyan ni Totoy. Anak ka nagyabay, Totoy Bato. Ninumang masambot. Kailangan po luguran tayong kaya katamong amanong siswan, kaya katamong panga-Pilipino, kaya katamong panga-Kapampangan, amanong siswan. Luguran tayo po yung kaya katamong poesya, kaya katamong kantang Kapampangan. Lulundag. Luguran tala po rin, uling yan, kaya biya po yung kaya katamong kultura. Kultura ang Kapampangan. Elmo ko tiknangan hanggang may pagal ko. Ikaw akong Ikay pong magmanayong motorsiklo na po, kailangan maglelay kayo, then tricycle driver, maglelay kayo, then jeep, then kotse, then taxi, kaya libutan.
Okay mo. Pero ikayong magmanehong Muli kayang basan tricycle ang pang motorsiklo, maglele kayo. Iwasan tayo po yung aksidente. Po. Atin po kasing kasabihan na accident cannot be avoided. Nginig limano nga nata. Iwasan tayo po yung aksidente pero kailangan may ingat tabo. Accident cannot be avoided but it can be prevented. Pagtilingwan anyang malati ko, malati ka naman ikang kakialong ko. Saya po yung paskuro ng kikatampeng hari, yung proyekto na po ng kikatampag maragul ko kapampangan ko, nalpanganiban to will be Mosgari para po dinandalang kuswelo, pakanandala keng Pasko o keng Aluang Aldo, ng kikatamong pengari kay naging bahayang punan ng Angeles City. Bastantin niya po yung Karelang Projects, ito po bisan sumahop kayo para Karela, pakanando po, baka nito, Mabsila, Kasayala, ng kikatampeng hari ken. Pengili, pilit kong lalalang. Yeah, it's better to give than to receive niyo po. No man is an island. In tao po, mabibigay magdili-dili. Kailangan natin yung kayabe. Nya, sabihin, walta ka, sabihin, milyonaryo ka, may kailangan ka lupang tao. So, pepagwa kang balay, pepagwa kang building, ninong kailangan mo? Engineer, architect, kailangan na po rin. Puretang laborers, kailangan doon din kikatang architect, ang pong engineers po, tang pagawalang balay, pagawalang building. Kaya kailangan tayo po yung kalupatamong tao. Yung sabihin, milyonaryo ko, makwalta ako, ito ka kailangan. Pumalyari ta. Kailangan po, atin tamong ako na symbiotic process. Yapit po itang kailangan mo ko, kailangan da ka. Kalupa na mo. Itamo po, mangisnawa tamo, iba't po kareng tanaman. Eko pa, Itamo naman tao, babiya tamong carbon dioxide, kareng tanaman. bali, Ila babiya lang oxygen, kaya katamong tao. anak, Nausto po kayang dalawa, symbiotic process. tapang pagkanta, kititira. Ayaw mo naman po kareng mag-obrag ang gobyerno, the employee-employer relationship. Kayong manager, kayong supervisor, kung mumatas ko katungkulan, pero tala, late-latean, tala, ismulan din kaya katamong tala pag-obra. Muling nung lalo rin, nalata mo nga gawa O ilin masanting 5-star hotel. O nung walang waiter, nung walang waitress, successful ya po. Imeto nga 5-star hotel, aliya po. Na kailangan tayong kalupatamang tao. Itamo naman tao, manintunan tamo, gintuloy kaya katamong pawas, na mag-obratang masalese, mag-obratang masanting, sa masantamo yung obrata mo, pagkatiwalan da katamo, yan tao, baka nita, itamo naman, ablasan ng tamo ito, yung makibandi, keng mitmong kayapan, ang mitmong pamamye, 13-month pay, bonus, Christmas bonus, keng Paskong daratang. Maninayar ko ding mag-obra keng gobyerno, datang 13-month pay. O di nga luwa, hero pa man tinggap. May gastos na la. Pero di po nga luwa, tanggapan dala, baka nito, apadjalidong polo, t-shirt, din kikatamong anak, tilang pamasko, din kikatamong anak. Din po. Ito po kasi, importante. Itamong penghari. Kanya, sa masantamo, iga mister, kailangan manintrega ka pa kang misis, siya ka pa dadalan kayong boulevard. Manintrega ka pa, intrega mo masalese, yung 13-month pay, this will do. O makakainuruguro yun makakwentano ka misis din. Bayad kang tindahan, bayad kang kuryente, bayad kang danom. Muna bubukas ng din. Yan ang balay misis yan ang mamye. Ne? Okay po ita, mister. Kaya mag-intrega muna po tayo sa ating mga misis, no? Dahil sila nagbabudget. Kung sweldo mo, ano lang, let's say, 7,000, 6,000 per 15 days. 12,000 per
1 month. Kasama no dun yung babayad ng tubig, kuryente, matriculation ng mga bata. Goku, tibis na nitang luwal. Pero kung masipag kayo, matalinong anak niyo, kuha ninyo sila ng scholarship. Saan? Sa Mabalacat City College under Madam Soto. Lalo na kung mataas ang kanilang grades, tumatanggap po sila. Bulong sa akin, kinwa Si board member Benny Oxon tsaka si board member Cherry Manalo, meron na mga scholars yan na tinutulungan sa Kapitolyo. lawe. Maganon din sa Kapitolyo, marami rin tinutulungan ang ating opisina ng governor para sa mga scholars. Kung sintak, Kaya kayong mga kabataan, pag-usayin ninyo, pagbutiin niyo yung pag-aaral ninyo para naman mataas ang grade ninyo at kayo magiging scholar. Alam naman yung mga magulang natin, merong mga tricycle driver, merong kalpintero, merong mason, merong mga pintor, merong mga laborer, nagtatrabaho sila, no? Para sa inyo. Mag-obra larugo para kayo. Sa mastan nyo kayong pamag-aral. Gustong may garal kayo para kayo mo naman yan. Para sa inyo rin yan. Mas magandang kinabukasan kung may pinag-aralan. Yan pong gawin natin, kayo mga estudyante. Huwag kayong text dito, text doon. Computer, internet dito, internet doon. Di bale kung nag-internet kayo, nagla-laptop kayo, kung kayo nagre-research naman sa inyong mga assignment, okay lang. Pero yung mga iba naglalaro lang, ano ba yun? Yung laro na nasa internet, no? 1 oras lang. Huwag naman yung 2, 3 oras. Kailangan kayo sa bahay ng nanay. Tumulong kayo sa ating mga magulang, no? Kaya tungkulin natin yan, kayong mga kabataan, pag-asa ng bayan. Yan nga sinabi ni Gat Jose Rizal, nasa kabataan ang pag-asa ng bayan. katang tiyalungan, bigo ang Marami na pong batas ng bansa natin, batas ng mga ordinansa, batas ng mga syudad at barangay. Bawal po ang magtapon ng basura. Ano po? Bawal po magtapon ng basura. sa kakuti, Anti-littering law. kabang tetera, May multa po yan. Baka mabilanggo pa kayo o magwalis kayo sa daan. Kapag kayo ay nagtatapon ng basura dito at doon. tinangan, Ilagay po ninyo sa black plastic. Tapos hintayin natin yung truck sa barangay para kunin yung mga basura natin. Huwag tapon dito, tapon doon. tungan, eko, Disiplina lang, mga kapatid, ang kailangan natin. Pag may disiplina tayo, ilagay natin sa plastic ang mga nabubulok at hindi nabubulok. Di ba? ayang basan, At saka, kailangan gawin ninyo yung 3R. ema, Ano po yung 3R? miras ingbengi, painto ng dalaka, Reuse. Yung mga supot, plastic na kailangan na magagamit mo, gamitin mo muli yung mga supot dyan. Huwag po ninyong itatapon dyan. Sapagkat kasi po, kahit na po mga supot at mga karton, binibili po yan. Lalong-lalo na po yung mga mineral water, yung pinaglagyan ng mineral water, binibili po yan. If I'm not mistaken, 16 pesos per kilo. Kung masipag ka, huwag nyo yung kahiya, kayo mga kabataan. Kahit na mamulot kayo ng plastic bottle, yung mga itinapon nila, yung lalagyan ng mga mineral water, binibili po yan. Plastic, binibili po yan. palago, Karton, binibili po yan. luwal, siping, Dyaryo, binibili po yan. talaksan, Kaya, maboning garos, i-recycle natin. piyan, Reuse, recycle. kalapanti, darapok tombikan, itang bulong sa Kaya, yung mga, natin sa bahay, yung nabubulok at hindi nabubulok, separate natin. Yung nabubulok naman, gawin nating pataba. Ano ba yung tawag doon? Compost. kang miyaliwang gule, Tsaka magtanim tayo sa ating mga bakuran. tiko, Meron kami doon Ano ba yun? Talong, masambot, at saka sili. terak, dapot yakurugo, may wala kong palad, iktiri rin mo ko sa kakuti,
Nagtatanim kami sa aming mga garden. Nasa Quezon Drive. Tanungin nyo yung chairman dyan. Tanungin yung mga kamag-anak ko dyan, yung mga Cortez family, tsaka Anunciacion family. Sila Fernan, sila Daisy, nandyan. Magtanim po tayo sa ating mga bakuran, nakakatulong din yan. Yung mga namin, yung mga talong namin, dami nagingi, tsaka yung papaya, ay binibigyan namin yan. Yung malunggay, pag may humingi, binibigyan namin. It's better to give than to receive. Kaya sa ating mga kababayan, mga kabalen, kaya nga, yun nga po, disiplina lang. Huwag tayo magtapon ng basura dito at doon. Kayo ng mga public utility vehicle, mga jeepney driver, huwag naman yung, kailangan meron tayong lalagyan ng basura sa inyong mga jeep. Batas yan eh. Yan ay intulutan yan at ng LTO. Kailangan meron tayong mga trash can sa ating mga jeepney para malinis po ang ating kapaligiran. Huwag nyo itatapon yung basura nyo dito at doon. Importante yung masikap tayo, malinis tayo. Kahit na yung personal hygiene natin. Ano pa yung personal hygiene? Kailangan ng tao ay naliligo araw-araw. Yung mga babae nga 2 beses maligo sa isang araw. Tayo mga lalaki, 1 beses ang araw. O yung minsan, 2 araw hindi tayo naliligo. Maligo tayo, yan tinatawag na kalinisan, personal hygiene. Kaya, para disente tayo, pag may trabaho tayo. Marami akong nakikitang driver dyan na nakabis, nakapolo, nakasapatos. Pag nagmamaneho. Huwag naman yung naka-short pant kayo, tsaka yung naka-stepin. Bawal po yan. Huli kayo ng LTO o ng mga pulis. Be sure, dalhin ninyo yung lisensya tsaka yung registration. Pag merong mga job fair, ano po, mag-apply kayo. Kayong walang trabaho. Gusto po ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, nagtatrabaho ang mga tao. Kailangan may trabaho tayo. Nakakaya naman na panay tayong nakasandal sa Kapampangan. Makasandal tamo po ka rin, pengari tamo. Makarini naman. Alam mo na makasandal, bayang tao ka, makasandal ka po. May kasawa ka, makasandal ka po. Pagkaya may pa yung asawa mo. Makarina naman ka, po kung tatangin na narog gumanintunan, patangayla ka pang obra. May kasawa ka. Kanya mas masanting bayo ko, may kasawa, ating kong obra. Di nga luwa, mapalila panamdam eh. Diyan alala pang 18 years old. Bisa nung may kasawa, di nga luwang kayo na kan. Ay masakit po, makarina po ka rin pengari. Kailangan po tintamo pong obra. Pag may trabaho po tayo, hindi po nakakaya sa ating mga magulang. Kaya nandyan si Mrs. Pero mas maganda kung pareho kayo may trabaho. Hindi naman sa mo ang lalaki, ang breadwinner eh. Kailangan pati babae, breadwinner. Lalaki, si Mr., si Mrs., pareho kayo nagtatrabaho. Yun po ang maganda sa buhay natin dito sa mundo. Para sa kinabukasan ng ating mga anak. At tingnan nyo, kung wala kayong trabaho, meron na kayong anak. Meron na ba? Meron naman damit yung anak ninyo para sa Pasko? Tapos yung kapitbahay natin, kaklase nila, naka-bis, naka-sapatos, naka-short pant, naka-t-shirt na magaganda. Tapos yung anak natin, yung sinuot nila nung nakarang taon, yun din yung susuot nila. Nakakaya po yun. Pero kung nagprosige kayo, nagmasipag po kayo, kumita tayo. Tayo kasi mga may edad na, tayong matatanda na. Kahit na hindi na bago susuot natin. Sa mga bata na lang. Kasi ang Pasko'y para sa mga kabataan eh. Ang Pasko'y para sa mga bata. Masaya sila. May bagong damit, may bagong t-shirt, may bagong sapatos. Hindi po ba?
tayo, hindi bale. Ang sa atin kasi yung bagong taon, di ba? Bagong taon para sa mga katandaan, para sa mga magulang. Yung Pasko para sa mga bata. Di po ba? Kaya mag-ready po tayo. Ihanda po natin yung mga kagamitan, suit ng mga bata. Iwasan na po ninyo kung kayo naninigan ng isang maghapon. 3 stick na lang. Pagkatapos natin kumain, doon na lang kayo manigarilyo. O kaya, kung pwede, huwag na kayong manigarilyo. Meron akong kilala dyan sabi nung anak na nag-aaral. Tay, yung baon ko po. Wala na, anak. Habang nagkakape ang tatay. Bakit po, tay? Kasi binili ko na ng isang kaang sigarilyo. Mario Joseph, mas gusto pa yung sigarilyo kaysa ibibigay na baon ng kanyang anak. Merong mga ganyan. Yung iba naman, binibili ng vitamins yung kanilang mga manok. Yung mga bata, walang vitamins. Pero yung manok, may vitamins. Mario Joseph. Mag-isip-isip tayo po. Hindi ko po kayo nilalahat kayo mga sabungero, no? Pero iba yung para sa bata, iba yung para sa manok. Wala ka, pero magsadya mo po para karigya ka tamong anak. Hindi po. Basta lang po karigya ka tamong mag-obra ng gobyerno. Samasan nyo po yung obrayo. Malapit na mo po yung December. Pasko na. Siyempre, natangod dito kayong 13-month pay. Pambili ng damit sa mga bata. Pambili ng damit kay nanay. Pambili ng damit kay tatay. Pambili ng damit sa mga inaanak. Huwag kayong magtago. Minsan lang sa isang taon. Hinahanap kayo ng mga inaanak ninyo. Nakakaya naman sabi nung inaanak ninyo. Tao po. Pagkatapos sabi nung nasa bahay, sino po sila? Ako po yung inaanak ni Tatang Juan. Ay, sorry. Wala siya. Out of country. Mantakin mo. Minsan lang sa isang taon, darating yung inaanak mo para maabutan mo ng 100, laruan. Lalo may 100, isang taon. Tapos, o kaya wala ka pa. Nakakaya naman yun. Kaya pag-ipunin din natin yung mga inaanak natin. Hindi ba ninyo gusto yun? Ginusto nilang kayong mga pangalawang magulang, mga sponsor, mga godfather, godmother. Tapos sabi nila, ay nagmana kasi sa ninong at ninang. Pag mabait yung bata, nagmana sa ninong at ninang. Marunong yung bata, nagmana sa ninong at ninang. Tapos, magtatago ka sa loob ng sa Pasko. Huwag naman, kapatid. Lulukso. I-ready mo yung para sa mga inaanak. I-ready mo yung para sa mga bata. I-ready mo yung para sa nanay. Kayo naman nasa abroad. Kaya kasi napapaginanggan po ang ating Pisa 7 Tamumu. Ano po? Pagbaragol ko, Kapampangan ko. Worldwide, nationwide. Meron po kami listeners sa Taiwan, sa Kingdom of Saudi Arabia, sa Qatar, sa Mongolia. Isipin mo, Mongolia, merong listener dito. Sa Pagmaragol ko, Kapampangan ko, sa Pisa 7 Tamumu, nila kay Fred Cortez. Luzon, Visayas, and Mindanao po. Ang mga nakikinig sa atin, pag nag-search kayo sa Guapo Live, Pampanga Daily Balita fan page, Guapo Live, siyempre ang aming boss nandyan, si Boss Gary. Makikita nyo po sa ating mga Facebook, YouTube. Kaya marami po ang ating mga listeners. Mamaya, meron nga nagre-request galing sa Saudi Arabia, galing sa Bahrain, Manama, Bahrain. That is the capital of Bahrain. Sa Taiwan, sa Amerika, sa Estados Unidos. Good morning po kay Alan Cortez of Mission Viejo, California, USA. Good morning po yung mga kapatid natin sa Union. Sa Union. Ay bukas po meron pong meeting diyan sa Mula ng Eden o taking ng mga officers na inihalal. Bukas po sa Sentro Mula ng Eden.
Nandiyan po si Director Sabado, President Umali, tsaka yung mga officers. Good morning po sa ating mga kapatid dyan. Ano? Ayun nga sinasabi ko sa inyo na kailangan tayo ay nakaredy sa Paskong darating. Marami pong nagre-request dito, lalong-lalo yung Pagmargol ko, Kapampangan ko. Yung mga kantang Kapampangan, luguran tayo po yung Kapampangan. At yung kuping poesya yan yung Kapampangan. Ano po ditang kanakong poesya. Luguran niya't pakamalan ni Maltamong Kapampangan, uling iti Eden ding bayaning mga timwang. Yang paraiso ning laya mengat mong kaligayan, yang mimingat at sesese, kingamano tamong sisuan. Uling ka ring balang puso, parnasok ang kitman legwan, mabibiyeta ang Kapampangan, matetamong Kapampangan. Isipin po yan, isipin po yan. Biasa mo may singkirin talasiyo. Kaya ang programa, P7 tamo mo. Lakay Fred Cortez. Kaya panay ko po makatutok. Kaya Guapo Live. Kaya YouTube. Kaya Facebook. Uli may nasapo ka rin tao yan pong cellphone. Di radyo, di taknalamu. Darapok tombikan. Itang bulong sa akin, kinwa kong... Yeah, good morning po, karing kaya katamong Talapagirandam. Good morning po, karing kaya katamong pulis. Yan po, karing kaya katamong sundalos. Uy, yan pulis, sundalos, mitas ng sweldo ha. Magbalik kong pasibayo kayong pang sundalos. Ikaw yung mga awol. Kasi, mas matas ng sweldo ngayon din sundalos. Ang po rin kaya katamong pulis. Biro mo ng marugod, yung pulis tampo sundalos, babiyaring karelang sikanan, karelang biye. Lalong-lalong dit ang atsuking linaban king Marawi, niya po. Ikichero ko itong meto nga pulis, niya po ito iabites, niya po, para pagtanggol na yung katamong karapatan, katamong justisya, yung katamong kapayapaan, katamong bansa. Nakaluguran po Presidente Rodrigo Roa Duterte ng sundalos, ng Philippine National Police, ng katamong Navy, ng katamong Army. Ginawa katang anak muli ka. Yan po, yung gagawa ng katamong Presidente. Gaging maging successful niya po itang meeting tamong kayong ASEAN, wherein even the President of the United States of America, President Donald Trump, attended the ASEAN meeting in the Philippines recently. Pero yera palo. Sa benda, pinag-uusapan po nila yung ating tagumpay, yung ating ekonomiya, yung ating kapayapaan, yung trade relation, economic relation, export and imports ng mga bansa. Kaya meron pong ASEAN, meron pong APEC, meron pong NATO, North Atlantic Treaty Organization, meron pong UNO, United Nations Organization. Miyembro po ang mga bansa dyan. Tayo pong lahat ay halos miyembro dyan para sa kapayapaan, pagkakaisa ng mga tao sa iba't ibang mundo. Hindi, di ba, dito rin ginawa yung Miss Universe nung nakaraan? More than almost 200 countries ang may representative ng Miss Universe. Magaganda mga Pilipina. Merong nagtatanong dito, magaganda daw yung mga Pilipina. Magaganda. Miss Gloria Diaz, Miss Universe. Hanggang may pagal ko, ikaw kung sino. May ganyang, Miss World. Pia Awards ba? Miss Universe. Yung mga kalalakihan natin, mga pogi naman, Dingdong Dantes. Ginawa katang anak muli. Anak ni, yung lumalabas sa, lalo na Sangre, tsaka yung probinsyano. Nandiyan si pare ko Lito Labid sa probinsyano. Kaya isipin po natin ang mabuti, iwaksin natin ang masama. Sa ating mga kasabihan, palagi ko sinasabi, nasa Diyos ang biyaya, nasa tao ang gawa. Maging masipag tayo sa ating mga trabaho. Maging masipag tayo kung saan tayo naglilingkod. Kung ikaw ay government employee, private employee ng mga private companies, ano man po yun, maging masipag tayo. Pinagkakatiwalaan tayo para naman sa darating na Pasko, tamang-tama yung 13-month pay.
Okay? to uling balang saglit. Kaya nagiginig kayo sa programang Pista 7. Tamo mo yung kay Talas Tuyula kay Fred Cortez. Good morning, good morning, good morning. Tibis na Sa masantamo po yung biyeta mo. siping ning Iwasan tayo po yung bawal na panulo. talaksan. Illegal na droga. Rosa, tingkatang pialungan. Herang Tuloy-tuloy pa rin po ang pagtrabaho ng PIDEA laban sa mga illegal na droga. sakin Meron pong batas yan, Republic Act 9165. lalalan kagawan. Yung paggamit ng illegal na droga. Nengi ka naman, silid May ka kulong yan, we, uling may parusa yan. Iwasan po natin ang bawal na gamot. Ika nga, pangarap ko'y di naabot dahil sa bawal na gamot. Ako Eh di ba kay Willie Garte yata yun eh. Di ba? Wala tayong pag-asa sa drugs. Butas na ang bulsa, sira pa ang bukas. Gusto nyo masira ang bukas ninyo, kayong mga kabataan? O, pakialaman ninyo. Marijuana, Shabu. Gusto nyo mapayapa? Gusto nyo matagumpay? Gusto nyo law-abiding citizen kayo? Mahal kayo ng mga kapatid natin sa komunidad, sa barangay? Eh, huwag tayong kumbaga sa Kapampangan, tamo tatagil kayong marijuana pong Shabu. Magbayo tamo, tala tatagilan din. Huling 3 lang ang pupuntaan ninyo pag kayo muli ay kayang nakialam sa bawal na gamot. Number 1, hospital. yang miras Number 2, Bilangguan, 174. Angeles City. Nung nag-interview ako dyan, sabi nga ni Boss Gary, mag-interview ka doon. Nag-interview ako. Sabi ko doon sa isa, ilan ba yung dapat matulog dito sa selda na ito? Ano po? 25. Ilan ba kayo ngayon? 60 to 65. E paano kayo natutulog? Nakatayo po. Hindi po nakahiga. Mantakin mo yan? Pag pinakialaman mo ang bawal na gamot, natutulog ka sa 174 na nakatayo. Hindi nakahiga. kong sindak. Kaya itamo, maswelo tamo po. Itamo pakialaman yan. Maswerte tayo, makuswelo tayo, hindi natin pinikikilaman yung bawal na gamot. Nakahiga pa tayo, meron pa tayong papag, meron pa tayong kama. Saka Kung gusto mo matulog doon, na nakatayo, pakialaman mo ang bawal na gamot. tira kong Ano pa pupuntahan mo? Campo Santo, Mario Josep. naning saka Kaya iwasan po natin yan. Sapagkat sa drugs, palagi tayong talo. Ito ang mga tips ha. Ito ang mga tips. May nagtatanong dito kung ano raw yung kung ano raw ang palatandaan na ang tao ay drug addict o drug pusher. pala Ito drug addict muna. wakatangan Kapag drug addict na ang isang tao, hindi na masyadong nagbibiis. tapit bitera Hindi na po naliligo. Ayaw na po magtrabaho. paintunan Gusto niya buhay Jeprox. kampi Laki sa layaw. uling me Ayaw nang tumulong sa mga magulang. palu pinya kultum Mahaba ang buhok. gaman ngeni Maraming tato. Hindi ko naman na yung may tato dyan, marami nagsasabi, kung hindi importante yung tato, wag po kayong magpatato. Ang ganda-ganda ng katawan na binigay ng Diyos. Nilalagyan mo ng tato. Yung ibang lalaki, ayaw nila yung sa babae yung may tato. Totoo po yan. Hindi po kami nakikialam. Katawan ninyo yan, bahala kayo. Kaya yan po, kapag ang tao ay drug addict, drug pusher, uling balang saglit at ikasi marami na suot, kanina naka-short pan, palago hindi nagtatrabaho, nitang walang galang sa mga magulang, walang respeto sa mga matatanda. Yan. papuning garosa Yan po ang mga sinyalis na ang isang bata ay drug addict, drug pusher, yung pinagbibili mo yung bawal na gamot. Mas malaki po ang dyan, penalty. pilit kong Nung na-interview ko po, yung sinasabi ko sa inyo sa 174, kumusta ka kapatid? Bakit ka nabilanggo? Republic Act 9165 po. miyal Drug pusher po. uli O ngayon, ngayong Pasko, meron bang pumunta sa mga magulang mo sa bilangguan? Wala po, kahit na Christmas card. Ala ko po tatagaban ng Christmas card. Kanang pengari ko.
tatang ko, ang mako. Era Makalunos na ka man. Opo. ako Yung asawa mo, ewan ko po. Baka nag-asawa na po yung asawa ko. Wala akong magawa. Nandito ako. Mukuti Kaya paglabas ko dito, magbabago na ako. pagal ko Magbago po kayo, wala namang bayad, kahit na isang pera. pawa. Huwag po natin pakialaman ng bawal na gamot. Maging marijuana, maging shabu. Yan po. Ang shabu po, nagnanakaw. Pag nakasyabu, pumapatay. Pag nakasyabu, nag-hold up. Yang basang Wala sila sa kanilang sarili, pumapatay. titira Mantakin mo yung isang bata, pinutol ang ulo ng lolo doon sa Cavite, Batangas. Bakit niya gawa yun? Kasi wala siya sa kanyang pag-iisip, na normal na pag-iisip. Nakasabu siya, naka-drugs, tapos inom pa ng Valium 10, mga drugs na yan, tapos inom pa ng mga alak na malakas. Talagang, baka ikaw si Superman. Ano ba, nagdadive sa mga building. Kaya, ikay po, kaluguranda kayo, iwasan tamo po yung bawal na panulo. Yan po. Kayong mga kabataan, iwasan po natin ang bawal na gamot. din katang piano. Kaya gusto ng ating mga magulang, tayo po ay maging good boy. Yung mga New Year's resolution ninyo, huwag na kayong gagamit ng bawal na gamot. New Year's resolution ng iba sa January 1. Hindi na ako maninigarilyo. Okay. Titira Hindi na ako maglalasing. Okay. agnaning Hindi na ako magbibigay ng problema sa mga magugulang ko. Okay. mukuti Magtatrabaho na ako. Okay. pagal ko. Ikaw kung sino nga pinuloy pawa. Gagawin kong tungkulin ko sa barangay. Okay. Baka nang pagkatapos ng ilang araw, nilabag na ninyo, naninigarilyo na naman kayo, naglalasing kayo. New Year's resolution po, gawin natin. Subukan tamo po, maging prinsipyo tamo na New Year's resolution tamo, gawan tayo. Para ka rin kaya katamong talapagrandam, good morning po kaya kayo. Karing taga Balacat City, Councilor Jeng Yumol. Kumusta ko po, Councilor Jeng Yumol. Vice Mayor Christian Alili. Then kayong Accounting Office, kumusta ko po. Then kayong Senior Citizen, kumusta ko po. Delupon taga Payapa ng daw, kumusta ko po. Kapitan Abier Taruk ng Matabdap, kumusta ko po. Karakalyo po aso pa na tao, Kapitan Abier Taruk. Then Kapitan Rizaldo Garcia, Madam Babadilla, Madam Treasurer Dizon. Kasanding na po ng Christmas decoration nyo, kayong Kisapang Biabas, kayong Barangayon. Kamusta ko po, Kapitan Rizaldo Garcia. Ikang kakialong Nakalpasalamat kayong kayong pamakiramdam. Kiti baboyato. Karang employees na ng Angeles City Water District, Angeles Electric Corporation. Karang kaya katamong talapakiramdam, ne po, kamusta ko po. Karang kaya katamong kaya beking UECFI, ne po, Region 7, 17, 7A. Brother Joey Gutierrez na ng United Healers League of the Philippines. Kumusta po kayo dyan sa Maynila? Brother Joey Gutierrez, Director Sabado, Director Billy Kudja. Kaya po kakalimutan, nagkakatang meeting bukas kay Sentro Mula ng Iden. Then kay PPC 1, PPC 2, PPC 3, PPC 4, PPC 5. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga nakikinig. Good morning po. Abangan po ninyo. Ninumang masambo. Abangan niya po yung programang Pagmarugol ko, Kabampangan ko ng Kaanal Panganiban at Domingo. Wala kong Hindi kayong talasuyo, Fred Cortez, sasabing kaluguran dakongan. tine. Magbayo tamo, wala naman pumbayad dyan, may itong pera. Tera ko lulundag lulukso. At Salamat tamo king Ginong Diyos, milabas po yung patingapon tamo, dyan mga tamo katadwa, makatalo patingapon. nangan hanggang Pag may tiyaga, may nilaga. To God be the glory. Hindi kayo punta la sa iyo. Fred Cortez sasabing, good morning po kay Kongan. Eko pa Salamatan tayong kay katang Ginong Diyos sa mayupaya. katang Ingay ganang lugod ng pumakamal kay katamo. Thank you Lord for everything. muli kayang Manalangin tamo po para yung kapayapaan ng kay katamong yato. tera Pami sasanmetong pami kakalugod ka rin yung tao. yang Inipon kay katang programang pisabihan tamo mo. Hindi kayong talasuyo, Fred Cortez sasabing, good morning po, God bless, kay Kongan. oyera palu tinya kultong daka engang gaman ngeni limano nga naakta
natin